Alright, so ito po yung sitwasyon ng ating printer. Ang problema niya, nagbi-blink left and right siya. So yan po ibig sabihin na kailangan na nating i-reset yung ink pad counter niya. So nag-try tayo dito ng mag-printa ng isang kopya. Subukan natin kung ganun ang problema. Ayun. Ganito pong problema guys. A printer's ink pad is at the end of its service life. So, yan. Pag ganyan na yung problema, gamitin natin yung WIC reset na quick reset na software. So, type nyo lang dito sa browser niyo quick reset. Tapos, ito, i-click nito, resetkey.net. Yan. Katapos nyan, i-download nyo yung zip file nya for Windows. So, download yan. Nakita nyo, nagda-download na siya dito sa baba. Yan, hintayin nyo lang. So, ganito po yung pamaraan ng pag-download ng WIC reset. Yan. Open nyo lang pag natapos nyo nang ma-download. Ayan po siya. So, close nyo lang yan. Yan. Yan po yung application. Click nyo lang. Double click. Mag-loading. Tapos, i-accept mo. Next. Next. Yan. Hintayin nyo lang siyang ma-install. So, natapos na po. Pagkatapos niya, maghintay ng saglit hanggang matapos yung installation. So, yan. So, ano yun? Wala. Okay, labas lang tayo. Yan na. So, yan na po yung software natin. Yung Quick Reset Utility. So, ito po yung gamitin natin para ma-reset yung ink pad counter ng Epson printers. Pati Canon guys, gumagamit din ito. So ngayon, nakakonect na tayo ng printer ng Epson, yung L360. So L360 yung ginamit natin ngayon na masample. Pero pwede siya gamitin sa lahat ng Epson. So hindi natin kailangan magbili ng license key. I-type nyo lang to guys. Libre to. Trial. Trial. T-R-I-A-L. Trial. Okay nyo lang. Tapos 90% yung ma-reset ng ano nyo, ink pad counters. Isipin nyo, libre na. So click nyo lang, yes. Walang license key. Alright. So, ayan na. I-off nyo lang yung printer nyo para mapatuloy yung process niya na ma-reset na niya yung ink pad counter ng printer nyo sa Epson. Yan, nag-congrats na siya. So, pag on ko ng printer, pag off, then pag on, ayan, nag-congrats na siya na successful yung pag-install at pag-reset nung Epson printers nyo. Yan. So, ngayon, try natin mag-print ng isang kopya kung naging successful ba yung ginagawa nating pag-reset. Okay? Yan. Wala nang blink. Yung kanina dito, nag-blink siya ng left and right. So, wala na. So, parang na-renew na yung printer nyo. So, mag-try tayo mag-printa ng isa guys. Okay, printa natin yung isa. Kung successful ba.
Okay, hintayin lang natin. Yun! Successful yung ginawa nating pag-reset ng Epson printer na to, guys. So yun lang yung gawin nyo. Download nyo lang yung WIC Reset na software. Libre siya. Type nyo lang yung trial na keyword niya. So di ka na kailangan bumili ng license key. So I hope guys nakatulong ako sa inyo. Kung nagustuhan nyo po yung video na to, please hit like and subscribe. Kung gusto nyo pang meron pang next na tutorials natin, i-click nyo na lang yung notification bell. Notification bell. Yun po. Salamat guys and thank you. God bless po. Have a nice day.